Namiss ko to na luto sa karinderya. Oo nga. Mayong adlaw mga kaigalaan! Ako si Chakoy. Ako si Mark And welcome sa Wandering Kusina. Today's episode, ang lulutuin natin is something special. Yes, magluluto tayo ng langka, ang gulay. Yes, ginataang langka. At meron tayong isasahog dito at alam namin na maraming versions ng ginataang langka. Ito naman ang version ng Wandering Kusina. Ito ang ating process. I-on lang natin yung ating kalan mga ka-wonder. Painit lang tayo ng ating wok. Lagyan lang natin ng konting oil. Yeah, 2 to 3 tablespoons of oil. Yan mga ka-wonders, yung una natin gagawin, piprituhin muna natin itong ating pangsahog. Pork belly to, hiniwa ko lang siya ng maliliit. Halu-haluin lang natin siya hanggang mag-brown siya. Lagyan lang natin siya ng konting salt. A pinch of salt. So nilagyan din natin ng salt para mas mabilis yung paglabas ng mantika. Ayan mga wonders, medyo nag-brown na yung ating pork. Tatanggalin lang natin konti yung mantika kasi medyo marami. Ayan. Almost tinanggal ko lahat yung mantika mga ka-wonders. Okay lang yan kasi medyo may lalabas pang mantika dyan sa ating pork. Wow, ulam na yan ah. So gisa lang tayo ng bawang. And luya. Then yung ating sibuyas. Gisa lang natin siya together sa ating baboy. Then mga ka-wonders, lagay natin yung ating gata. 4 cups of coconut milk. Lagay natin yung ating crab stick. This is optional mga ka-wonders. Kung wala kayong crab stick, pwedeng wag na lang lagyan. At the reason why special to mga ka-wonders kasi nilagyan natin ng crab sticks. So, At saka baboy. Yes. So, 1 teaspoon of pepper. 1 teaspoon of salt. So, i-adjust natin mamaya yung salt natin. Then, yung ating red and green chili. Kung gusto natin manghang siya, so, pwede na natin siyang ilagay right now. Maanghang talaga to mga ka-wonders kasi nilagay na natin right now. Then, lagay na rin natin yung ating langka. Yeah. So, gusto natin is medyo malambot yung langka natin kaya lalagay na natin para lumambot siya. Correct. At saka hindi lang medyo, dapat sobrang lambot itong Yes. langka natin. Kasi, So, para sabay-sabay siya lumambot, lalagay na natin. No? So mga ka-wonders, hayaan lang natin siyang kumulo hanggang lumambot yung ating langka. So takpan lang natin siya, balikan natin after 5 minutes. Yan mga ka-wonders, after 5 minutes, medyo natuyo ng konti. Yan, then lagyan natin ng fish sauce. So 3 tablespoons of fish sauce. or patis. Then tikman natin kung tama na yung asin niya. Hindi pa yan malambot, Chef Mark, no? Kulang pa yan sa lambot, no? Hindi pa. Siguro mga additional 20 minutes. Sige. Tikman muna natin. So mga ka-wonders, okay na yung lasa niya at yung alat niya. So takpan lang natin ulit para lumambot yung ating langka. So let's wait for 10 minutes to 20 minutes. So mga ka-wonders, i-check muna natin. Siguro mga more than 5 minutes na to. And then medyo natuyo na yung sabaw niya. Nag-reduce siya, Nag-reduce na siya. Pero hindi pa malambot yung ating langka. So ang gagawin natin, dadagdagan natin ng sabaw. Mainit na sabaw, tubig. So, para lumambot yung ating langka. Para continuous yung ano niya. So, ilang cups yung niya. dinagdag natin na, Chef Mark? 1 cup. Then, takpan lang natin siya. Balikan natin after 10 minutes. So, mga ka-wonders, after 10 minutes, ayan, natuyo na siya. So, dadagdagan lang natin siya ng 1 tablespoon of brown sugar, pampalasa. At tikman natin kung anong lasa nito. It's either dadagdagan natin or okay na siya. Mga ka-wonders, after 10 minutes, medyo matigas pa yung ating langka. So, dadagdagan ko pa siya ng 1 cup of water, hot water, para lumambot siya ng gusto. Kasi masarap to talaga yung lata siya, yung malambot na malambot siya. Don't worry, pwede natin i-adjust ang lasa nito. Masarap na siya actually, kaso kulang pa yung lambot ng ating langka. Yan, takpan lang natin ulit. Let's see what happens.
Ayan mga ka-wonders, after 20 minutes, malambot na yung ating langka. So, luto na ito mga ka-wonders, tikman na natin. Here you have it mga ka-wonders, our ginataang langka or special na ginataang langka. Yan, ang sarap nito. Malambot na kasi natikman namin, tapos titikman naman namin sa inyo at di-describe namin kung anong lasa. Yes, creamy yung gata. That's right. Tapos nagmantika na yung gata natin sa sobrang tagal natin pinalambot yung ano, Yes, yung whole mix, yung whole dish. Tapos, eto mga ka-wonders, alam ko na merong maraming version dyan na ginataang langka. Kahit sa Cebu, iba yung ginataang langka sa amin. Pero eto, something special para sa inyo. Namiss ko ito na luto sa karinderya. Oo nga, sa karinderya, ang sarap. Yung iba nga mga ka-wonders, yung buto ng langka, sinasama yan sa pagluto. So, kasi ito naman, wala namang buto. Yung shell ng buto ang nandito, so hindi natin nasali, pero sobrang sarap din nun. At this one, kung bakit ito special, kasi nilagyan natin ng baboy at nilagyan din natin ng crab sticks. Yan. Okay, one more. So itong dish na ito mga ka-wonders, naalala ko yung sa amin, yung nagtitinda dati ng ulam sa amin. Ito yung laging pinapabili ng nanay ko. Sarap. Similar nito naman ang inuuwi ng nanay ko. Dati yung nakasupot pa. Panalo? So there you have it mga ka-wonders. That's our episode for today. Special na ginataang langka. That's right. Now if you're new to the channel, welcome to Wandering Kusina. And please don't forget to subscribe to our channel at click that notification bell para updated kayo sa lahat ng mga bagong videos natin. Yes, meron din tayong social media account. Meron tayong Facebook and Instagram. That's correct. At abangan nyo, mamimigay tayo ng mga pasalamat. Pasalamat ng mga regalo para dyan sa ating mga kababayan sa Pilipinas at sa mga kababayan natin dito sa UAE. Yes. So watch out kasi magla-live, we will have a separate schedule sa pag-live natin sa Facebook at separate schedule sa pag-live natin sa YouTube. Yan, mas klaro. So abangan nyo yan. So mga ka-wonders, thank you very much for watching. This is Wandering Kusina's episode na espesyal na langka para sa inyo. Ako si Chokoy. Ako si Mark. Stay cool, stay safe, and peace!